Kanina andito sila. Andito sila kanina. 12:30 na guys. So, wala pa si Tami. Yan, hintayin ko na lang siya. I think ito na yun si Tami. Andito na siya guys. Ngayon pa nakauwi. Ano ng oras? Alauna na. Alauna na dong. Kaloka ka dong. Tambay ako dito guys. Tignan niya. Ngayon pa nakauwi si Dodong. Aroy Dodong. Saan na yung oras? Ano ng oras? Ngayon pa. Perting pagka. Tara, pasok na tayo kasi naabutan na tayo dito sa labas. Pasok. Guys, alis na naman din ako. Alis na tayo kasi nga punta tayong grocery para may makain si Mister. Tara, samahan niyo ako. So, i-make sure lang natin na magdala tayo ng wallet guys, no? Kasi wala si Mister dito. Walang maghatid ng wallet kapag makalimutan. Dahil po, i-check natin yung ating gulong. Meron tayo ditong ito. Check natin bago tayo magpa-takbo-takbo, no? And then, flat pala. So, kailangan nating i-check mga darling. Ka talaga. Iwan ko kung bakit palagi itong ano. 45. That's fine. 45. 45 is fine. 50 man dapat, guys. 46. Bakit magkaiba? Tara, guys. Ang ginaw dito, guys. Giniginaw man ako, eh. Hindi ko alam na lumabas ako ng bahay. Hopefully na dito yung wallet, yeah. And then hindi ko alam kung asan yung punta ko. Ito yung grocery guys na talagang nagde-debate ako kung asa yung puntahan ko. Kaloka talaga. Anyway. So I guess punta tayo sa my pork. Naghanap ako ng pork belly. Well actually, yes. Well, manok, meron nang manok, so hindi na ako maghanap ng pork. Let's say kung meron, kung wala, edi wala. Simple lang naman yung grocery ko guys, yung may makain lang yung asawa ko sa Friday kasi bawal karne. Yeah. And also Saturday na meron siyang makain kasi hindi siya uwi ng bahay. So, andito na tayo, no? So baktas tayo. Maginaw yung ano ngayon, araw, at saka ulan-ulan ba? Ano lang ako, magpunta sana ako sa ibang tindahan, kaso kasi maraming chicken yung nabili ko, so kailangan kong lutuin agad siya ngayong araw para bukas pag alis ni Mister, diba, meron siyang makaing chicken at salad. Gawa ako ng salad, kakaibang salad. Diba? Ang bilis ni Inday Mirian mag-shopping, guys. Nakaligo pa yung sasakyan natin kasi nag-ulan. Nakaligo yung sasakyan. Anyway, so, dyan, no? Para akong, ano ba? Ang bilis. And then, pagdating sa bahay, ang daming kulang. Ang dami kong gustong bilhin. Pero sabi ko, magbili-bili na naman ako. Ang dami ko nang bilhin, So, ang gagawin ko na lang para meron akong dinner kasi ayaw ko kumain ng ganitong klaseng manok.
May pagka-arte din si Indamirian. Narti po ta usahay. Uy, na, mag-stick daw ng gabi. Kawawa man itong asawa ko, eh. And 6 months old pasta always. 6 months? So, yung kaka-edit niya is 6 months, guys, na pasta pasol na pre-serve niya. At, yun, akala ko talaga, I really thought that it's like gonna go bad because it's with sausage. Like sausage, meat, preserved meat with pasta and beans, look. Pero, guys, ang bango pa rin na masarap pa rin anuhin. Kakain man ako niyan, pero nilagyan niya ng sausage. I stopped eating sausage, hot dogs. So, nag-stop na akong kumakain ng ganyan. So, kaya, I'm not eating that. So, may mga rason talaga, guys, kung bakit ako meron akong mga hindi kinakain, na. So, I think bukas ko lang ito lutuin, guys. Meron tayo kalamansi, guys. Meron kalamansi, guys. Kailangan natin siyang shake. Shake lang, guys, na. Kaya manamis-tamis man ito, guys. O, diba? No? So, binabrush ko siya. Hinuhugasan ko yung ating lutuan. At initin natin siya ng matagal. Wala na tayo. Nilagyan ni Tami ng propane kasi tapos na pala yung isa, wala ng laman. So ngayon nilagyan niya. At i-close natin ito kasi maginaw ang labas. So i-close talaga natin ito para maluto siya. Iba talaga pag ano, guys, grill. Iba talaga yung luto dito at iba yung, you know, iba siya kaysa kalaha kapag grilling. Kapag grilling talaga, dapat talaga sa grill, no? Hindi yung sa oven or sa kaha. Kasi iba talaga ang look, oh. Ang ganda at ang bango-bango, guys. So, our dinner is ito, guys. Salad. Gulay, puro gulay. Pork. And gulay. So, this is what I'm going to feed to my baby. Guys, he doesn't like salad. He likes salad, guys. It's his favorite to eat. Grass. Uncooked grass. Nilinis ko yung anyong grill. I cleaned the grill. I wash where we put the meat. Kasi kailangan talaga siyang i-grill, guys, after winter. Not good to see what I saw. So, wash it. Scrub it. Scrub everything. Sarap. I think you're taking this too personally. You think I should be more rational? Yes. Good, I am. But you're not the only one with the jury consultant. A little bit. Your former student here, I turned to you and I asked, Ito na. Mrs. Hunt, these conditions have to be contextualized. The inflammation of... Why don't you become a forensic ethics relevance, Your Honor? So that they may be willing to accept your testimony. Her personality issues are not relevant to this case. They used to witness that question, Your Honor. When Dr. Stiles was on the stand, he wondered why. Ito na. And then when they were found out, The